Hi Yanto Nation! Welcome in this video. Dahil sa mga nakaraang video natin dito sa ating YouTube channel, nalaman ko na halos karamihan ay hindi pa rin aware o wala parang idea kung paano ba nag-work ang blockchain, especially sa staking, kapatid. Ngayon, sasagutin natin yung pinakamahalagang tanong about sa proof of stake or staking. Paano nga ba nag-work ang staking? Ito ba ay isang Ponzi scheme? Ito ba ay katulad sa cloud mining? At ang pinakahuling tanong ay ito ba ay scam? Pero bago natin talakayin yan, shoutout na muna tayo. Shoutout kay Dada PH, shoutout kay Kuya Rab, at shoutout kay Kabarya TV. Shoutout sa inyo mga kapatid. So kung ready ka na sa topic natin ngayon, let's go! So bago natin pag-usapan about staking, so kung hindi mo pa naiintindihan kung paano nag-work ang blockchain, especially sa mining, pause mo muna ang video na to at panoorin muna yung video about blockchain na makikita mo sa description ng video na to. Diyan ko pinaliwanag kung paano ba nag-work ang blockchain at ano yung purpose ng mining sa loob ng blockchain para mas maintindihan mo ng mabuti yung mga tatalakayin natin ngayon. Ang tanong, ano nga ba yung staking? Ang staking ay isang process sa loob ng blockchain kung saan sila yung nagva-validate ng isang transaction. So which is, ang tawag po sa process na ito ay proof of stake. Okay? Ang staking ay similar, okay, sa mining, which is sila yung special node sa loob ng blockchain. Ngayon, ano nga ba yung pagkakaiba ng staking sa mining? So hindi po natin dito pag-uusapan yung pinaka-technical na explanation, yung concept lang, para mas maintindihan ng karamihan. Sa mining, o mas kilala sa technical term na proof of work, ito yung mga special nodes sa blockchain. Sila yung mga nag-aayos ng transaction sa loob ng blockchain, kapatid. Or for example, ito yung chain of transaction o mas kilala sa blockchain. So sabihin natin na mayroon pumasok na transaction dahil mayroon ng existing transaction o sa loob ng blockchain at hindi natin alam kung saang parte ng blocks, okay, yung transaction na pumasok, ito ay magiging invalid na, kapatid. At itong invalid na transaction ay mayroon pong key, okay, para ma-validate natin yung transaction na ito at para mapabilang ito sa loob ng blockchain. Ang mga miners, sila yung nanguhula ng key sa isang transaction, kapatid. O sa paanong paraan? O sa pamamagitan ng proof of work, which is gumagamit ang mga miner ng mga equipment like GPU o ASIC miner para ma-solve ang key ng isang transaction. At sa mga equipment na yon ay gumagamit ng electric power. Nagkukonsume ang mga miner ng electricity, kapatid. At isa yon sa disadvantage ng mining. Kasi kapag gumagamit ka ng electricity, gumagamit ka rin ng fuel. At yung fuel na yon ay sinusunog para makapag-produce ng electricity. At yun po ay merong malaking impact sa environment. Ngayon, ang tanong, paano naman nagkakaroon ng reward ang mga miner? Ang mga miner ay nakakuha ng reward once na ma-solve nila yung key ng isang transaction. Yung process na yon ay tinatawag po na proof of work. Ngayon, sa staking, similar din po sa mining. Mayroong ganitong proseso din, okay, na nangyayari. Pero instead na bumili yung mga tao ng equipment sa staking, ang kailangan mo lang ay mag-deposit ng pera sa loob ng wallet mo o mas kilala sa tawag na staking wallet. At doon magkakaroon ka ng reward depende sa inflation ng isang coins. Okay? At isa rin sa advantage ng staking ay hindi ka na mag-consume ng electricity para lang maayos mo yung blockchain o ma-validate mo yung isang transaction. Ngayon, ang tanong, paano ko nasabi na ang staking ay similar sa mining? Para mas maintindihan mo ng mabuti, sa mining, sabihin natin na may papasok na invalid blocks o sa loob ng blockchain. Ang gagawin ng miners, gumagamit sila ng tinatawag na algorithm. Itong algorithm na ito, sila yung kumukuha ng transaction para i-validate ng mga miners ang isang key. Ibig sabihin, yung mga miners, nag-uunahan silang kunin yung isang transaction sa pamagitan ng algorithm. Dito sa blocks na ito, ay mayroon key, which is yung mga miner, bago maging valid ang blocks na ito, uhulaan nila yung key, okay, ng isang blocks. Mas mabilis niyang ma-solve yung key, mas malaki yung reward na makukuha niya. Pero depende pa rin ito sa inflation. So, ganito po nag-work yung mining. Okay, ngayon, sa staking o proof of stake, halos ganito rin po. O sabihin natin, may pumasok na block sa isang blockchain. Itong block na ito ay wala pong key, okay? Hindi katulad sa ginagawa sa proof of work o sa mining. Sa mining, para mag-work, mangangailangan ka ng equipment, tama? Sa staking, mayroon po tayong tinatawag
na validator client. O dito sa validator client na ito, para mag-work, mangangailangan ka ng deposit, okay? At key generator at validator. Ito na po yung tinatawag na node sa isang blockchain. At itong process na ito ay ginagamit na po sa Ethereum 2.0. Sa Ethereum 1.0, same sa proseso sa Bitcoin, which is yung mining. Sa Ethereum 2.0 naman, ang proseso na ginagamit o ginagawa ay staking o proof of stake. No? Sa isang node, no, para mag-work ito, kailangan mong mag-deposit ng 32 Ethereum. Hindi po tataas at hindi bababa sa 32 ETH ang ilalagay mo para mag-work yung isang node. Bakit 32 Ethereum? Saan galing yon? No? Kung familiar po kayo sa stock market, ganun din po ang proseso sa staking kung magkano yung ilalagay mo. For example, sabihin natin sa Jollibee, ang presyo ng isang stock ay 50 pesos. For example lang Ngayon, bago ka makapasok dito, bago ka makapag-invest sa Jollibee, meron pong minimum stock kang bibilhin. Sabihin natin na ang minimum na stock na bibilhin mo ay 300 stocks. Ngayon, yung 300 times 50 pesos, so mag-i-invest ka po ng 15,000 pesos para makapag-stocks, okay? Sa Jollibee, para makapag-invest ka. Okay, sa staking, ganun rin po. Sabihin natin na ang isang node ay kailangan niya ng 1,000 coins at ang presyo ng isang coins ay 50 pesos. So, ang i-hold mong pera sa staking ay 50,000 pesos para makapag-participate ka dun sa staking, no? Pero sabihin natin, kung gusto mong mag-invest ng mas mataas, okay, sa 32 ETH, mangangailangan ka ng multiple nodes, okay? Hindi kasi pwedeng taasan yung coins na ilalagay mo sa isang nodes, okay? Ang pinag-uusapan natin dito, kapatid, ay para sa mga long-term investor. Ngayon, sabihin natin na mayroon na tayong deposit na 32 ETH at nakapag-create na tayo ng key generator at validator. Once na may pumasok na blocks, okay? Ang gagawin ng validator client, mag-generate siya ng key at ilalagay niya yon sa isang blocks, no, para ma-validate. Ganun po nag-work ang staking. So, hindi lang po ito pangkaraniwang na maglalagay ka ng pera, then kikita ka na. Sa mining, sinusolve niya yung key ng isang transaction. Okay? So, nai-gets ba, kapatid? Sa mining, sinusolve niya yung key ng isang transaction. Dito naman sa staking, nag-generate siya ng key ng isang transaction para ma-validate. Sa mining, mangangailangan ka ng equipment para mag-work, okay? Yung node, sa staking naman, mangangailangan ka ng deposit para mag-work ito, kapatid. So, pero, hindi po lahat, okay, ay pwede makapag-participate dito. Kasi sa staking, mayroon tayong tinatawag na limitation. So, mayroon lang pong limit ng mga participants na sa staking. Katulad ngayon, 900 new participants a day lang yung tinatanggap sa Ethereum 2.0. Base nga sa news, 20,000 validator yung naghihintay para makapag-participate sa staking. Ang tanong, bakit kaya? Bakit limitado lang yung mga papasok sa staking? Dahil sa staking, the more na maraming pumapasok sa staking, mas maliit yung reward na matatanggap ng mga investors. Example, sabihin natin na merong 1 million Ethereum ang nag-stake, okay? Ang maximum annual reward na pwedeng matanggap ng bawat nodes ay 18.1%. Kung 3 million Ethereum naman, ang maximum annual reward na pwedeng matanggap ng bawat nodes ay 10.45%. Okay, the more na maraming nag-stake, mas maliit yung kikitain ng bawat isa, kapatid. So, kaya nagkaroon ng limit yung pagpasok, okay? Kada araw. Parang pizza, okay? Ilan tulad natin ito sa pizza. Kapag marami kayong naghahati-hati sa pizza, mas liliit yung makukuha mong pizza. Pero kung kukunti, mas malaki yung pizza na makukuha mo. So, ganun, kapatid, yung concept sa staking. Ang tanong, ang staking ba isang Ponzi scheme? Ang sagot po ay hindi. Bakit? Paano ko nasabi? Sa Ponzi scheme, mag-i-invest ka ng pera, kapalit nun ay malaking kita sa maiksing panahon. Ibig sabihin, sa Ponzi scheme, pwede kang kumita nang wala kang ginagawa. Basta maglalagay ka lang ng pera, kapatid. At lahat ng kinikita ng bawat member dito o mga investor ay galing lang po sa mga bagong member o mga bagong investor. Sa staking, ay hindi po ganon. Unang-una, para makapag-participate ka sa staking, mangangailangan ka ng technical knowledge para sa pag-set up ng sarili mong validator client. Pangalawa, mangangailangan ka ng dedicated computer. At pangatlo, kailangan mo mag-deposit ng pera
which is sa Ethereum 2.0, kailangan mo ng 32 ETH na deposit para mag-work ang validator client. So napakalayo po ng concept ng staking para masabing Ponzi scheme. So ulitin ko lang, ang staking ay isang proseso para ma-validate ang isang transaction. Kung paano nag-work ang blockchain, then mas maiintindihan mo ito kapatid ng mas mabuti. So katulad sa mining, kung walang staking, wala pong blocks na mabubuo sa isang blockchain. So napakalago po ng staking pagdating sa blockchain. Okay? Pero ngayon, meron na pong iba't ibang paraan ng pag-stake, katulad sa staking on exchange na pwede mong gawin sa Binance. Pwede ka na makapag-stake sa mababang halaga kahit wala kang sariling validator. Ito ay similar concept sa stock market. So, pangalawa, staking pools. Ang staking pools ay katulad rin sa mining pools. So, mayroon pong grupo ng mga tao na nag-stake ng sama-sama. Isa rin sa kagandahan dito, hindi mo kailangan ng malaking halaga para makapag-participate sa staking. Pangatlo, validator as a service. Dito naman, ang gagawin mo ay magre-rent ka ng validator para makapag-participate ka sa staking. Pero ang pagkakaiba nito sa dalawang nabanggit ko, ang kailangan mo pa rin ng malaking amount. Kailangan mo ng 32 ETH para makapag-participate sa staking. Pero ang advantage nito ay madaling i-set up kaysa sa gumawa ka ng sarili mong validator. Ngayon ang tanong, ang staking ba ay similar sa cloud mining? Ang sagot po ay hindi. So sa cloud mining, ang binibili mo dito ay hash power. Yung hash power na yon ay ginagamit para makapag-mina ng Bitcoin. Mas malaki yung hash power, mas mabilis mong masosolve yung key ng isang transaction. Katulad ng tinalakay natin kanina, similar ang mining sa staking, pero ang cloud mining po ay hindi. Ang pinakahuling tanong kapatid, ang staking ba ay isang scam? Ang proseso ng staking o proof of stake ay hindi po scam o walang tinamaang element para masabing fraud. Pero mag-ingat po kayo sa mga platform. Dahil katulad sa mining, maraming mga naglalabasan na platform na nag-o-offer ng mining, especially sa cloud mining. Kaya nga kailangan mong malaman yung concept, yung process at kung paano nag-work yung blockchain, mining at staking para hindi kayo maloko. Okay? So ginawa natin mas madali yung explanation dito sa video na to para mas maintindihan ng karamihan kapatid. Ngayon, sabihin natin na gusto mo rin maranasan kung paano ba mag-stake. Sa Binance po, ay pwede ka na makapag-participate sa staking. So, mayroon ka makikitang link sa description ng video na to kung wala ka pa pong account sa Binance, okay? At once na nagkaroon ka na ng account, okay? Ang gagawin mo lang ay mag-login ka, then sa ilalim ng finance, makikita mo yung Binance Earn. Then, click mo yun kapatid. Kapag nandito ka na, click mo yung high yield, then click mo yung DeFi staking. Okay? So ang ibig sabihin ng DeFi ay decentralized finance, okay? Which is pwede ka makapag-participate sa staking project sa pamagitan ng smart contract. So ang kagandahan kasi dito sa Binance, piling-pili lang yung coins, which is yung mga coins na nandito ay pinagkakatiwalaan na kapatid. At pwede ka rin makapag-participate sa Ethereum 2.0 gamit ang Binance kapatid. Sa link para makapag-register ka sa Binance kung wala ka pang account ay makikita mo sa description ng video na to at sa comment section. So I hope nasagot ko ng maayos ang tanong mo about sa staking, at kung mayroon ka mga katanungan, comment mo lang dyan sa baba ng video na to kapatid. Ngayon, ikaw naman yung tatanungin ko kapatid, ano yung masasabi mo about sa staking? Ito ba'y maganda para sa'yo o hindi? Para malaman namin kung ano yung opinion mo about dito. So comment mo lang dyan sa baba ng video na to kapatid. So dito nagtatapos ang topic natin ngayon. Kung marami ka natutunan, give me a big thumbs up, share this video, comment below, subscribe, at huwag mong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa video na gagawin natin. Hanggang sa muli, I'm Yanto, I'm Internet Marketing Vlogger. Bye-bye!